Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating pag-aralan paano ipapahiwatig sa Nihongo ang ekspresyon na kagaya ng nantoka-nantoka gamit ang pseudo noun na tori. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Pagmasdan ang mga sentences na ito. Kumakain siya ng almusal kagaya ng dati, alas 7 ng umaga. Kagaya ng inakala ko, ang Japan ay interesting at masaya. Kagaya ng sabi ng doktor niya, si Mr. Tanaka ay tumigil sa pag-inom ng alak. Sa mga sentences natin, meron tayong ekspresyon ng kagaya ng nantoka-nantoka na sa Nihongo ay pinapahiwatig gamit ang tori. Ang tori ay hindi nagagamit mag-isa. Kailangan itong ikabit sa isa pang salita na pwedeng isang noun no tori, o isang prenominal demonstrative pronoun kagaya ng kono at sono, kono tori o sono tori, o sa isang verb na nasa plain form. Ang ni pagkatapos ng tori ay optional at kung ilalagay ito ay bilang emphasis o pagdidiin. At ang tori ay grammatically isang noun na magiging grammatically isang adverb pag ikabit ang ni. Tignan natin ang unang kaso, noun plus tori. Dahil ang tori ay isang pseudo noun at grammatically isa itong noun, ang pattern sa loob ng sentence ay noun no tori. Noun no tori. Ang sentence na ito ay napaka-common lalo na sa mga business written communication. Susunod ang mga detalye. Detalye, shosai. At susunod sa baba o ilalim o kaki. Kaya kaki no tori. Ang buong sentence, shosai wa kaki no tori desu. Shosai wa kaki no tori desu. Ang ehemplo natin kanina, siya'y kumakain ng almusal kagaya ng palagi, alas 7 ng umaga. Kagaya ng dati, kagaya ng palagi. Ang palagi ay itsumo. Itsumo no tori, kagaya ng palagi. Medyo weird pakinggan sa Nihongo pero ito yung expression na ginagamit nila. Ang buong sentence, kare wa itsumo no tori, gozen 7 ji ni asa gohan wo tabemasu. 彼はいつもの通り午前7時に朝ごはんを食べます。Kagaya ng pangako, pinapayagan niya akong mag-day off sa Lunes. Ang pangako ay yakusoku. Yakusoku no tori, kagaya ng pangako. Ang buong sentence, yakusoku no tori, 彼が月曜日を休ませてくれます。約束の通り、彼が月曜日を休ませてくれます。Ang yasumaseru ay ang causative form ng verb na yasumu o magpapahinga. Pwede mong reviewin ang causative conjugation, yasumaseru, hayaang gumawa ng magpahinga sa leksyon 80. Kailangan nating gawin kagaya ng plano. Kagaya ng plano. Ang plano ay keikaku. Keikaku no tori, kagaya ng plano. Sa Nihongo, watashi tachi wa keikaku no tori ni okonawa nakereba naranai. Watashi tachi wa keikaku no tori ni okonawa nakereba naranai. Ang nakereba naranai ay conjugation ng kailangang gawin at pwede mo itong reviewin sa leksyon 63. Pag gumagamit tayo ng noun, may choice tayong tanggalin ang particle na no na nasa gitna ng noun at tori, at ang tori ay magkakaroon ng inflection o pag-iba ng pronunciation at ito'y magiging dori. Ehemplo, renshu o ensayo. Ang renshu no tori ay magiging renshu dori, kagaya ng ensayo, renshu dori. Sozo o imahinasyon. Sozo no tori ay magiging sozo dori, kagaya ng imahinasyon, sozo dori. Kibo o pag-asa, kibo no tori ay magiging kibo dori, kagaya ng inaasahan, kibo dori.
Palagi siyang di dumarating sa takdang oras, kagaya ng napag-usapang oras, jikan dori. Ang buong sentence, kanojo wa jikan dori ni zenzen konai. Kanojo wa jikan dori ni zenzen konai. Tignan natin ang pangalawang sitwasyon tuwing gagamit tayo ng demonstrative pronoun sa harap ng tori. Prenominal demonstrative forms lamang ng pronoun ang pwedeng gamitin at ito'y kadalasan ang kono at sono. Kono tori at saka sono tori. Ito'y napaka-common na expression. Oo, tama yan. Sa Nihongo, sono tori desu. Sono tori desu. At ito naman, emphasis, tama ka. Oo, tamang-tama ka talaga. Mattaku sono tori desu. Mattaku sono tori desu. Mas mabuti kung gawin mong kagaya niyan. Bale, gawin mo sa parang alam mo. Kagaya ng alam mo. Sono tori. Ang sentence na ito ay nagbibigay payo. Sa Nihongo, kimi wa tada sono tori sureba ii no da. Kimi wa tada sono tori sureba ii no da. Ang bai conjugation ay nagbibigay payo at pwede mo itong reviewin sa leksyon 62D. Pabiro kong sinabi pero sa huli nagkatotoo. Nagiging kagayan yan. Yung joke, sono tori ni natta. Ang buong sentence sa Nihongo, joda ni itta no ga kekkyoku sono tori ni natta. Joda ni itta no ga kekkyoku sono tori ni natta. Namumuhay bilang empleyado kagaya nito, wala akong panahong maglibang. Kagaya nito, kono tori. Ang buong sentence, kono tori kaishain seikatsu o okutte imasu kara asobu jikan mo nai. Kono tori kaishain seikatsu o okutte imasu kara asobu jikan mo nai. Ang pangatlong sitwasyon ay kung ikabit natin ang tori pagkatapos ng verb. Ang verb ay dapat nasa plain form. Kagaya ng sinabihan siya ng doktor, si Mr. Tanaka ay tumigil sa pag-inom ng alak. Kagaya ng sinabihan, iwareta tori. Ang buong sentence, Tanaka-san wa isya-san ni iwareta tori osake o yameta. Tanaka-san wa isya-san ni iwareta tori osake o yameta. Ang iwareta ay ang passive form ng verb na you o magsasabi. Pwede mong reviewin ang passive conjugation sa leksyon 79. Kagaya ng inisip ko, ang Japan ay interesting at masaya. Kagaya ng inisip, omotta tori. Ang buong sentence, omotta tori, Nihon wa omoshirokute tanoshii desu. Omotta tori, Nihon wa omoshirokute tanoshii desu. Gagawin ko kagaya ng napagpasyahan ko. Napagpasyahan ko. Kimeta, kagaya ng napagpasyahan ko. Kimeta tori. Ang buong sentence, jibun no kimeta tori ni shimasu. Jibun no kimeta tori ni shimasu. Kagaya ng hiniling ko, umuo siya sa akin. Humiling, negatta. Kagaya ng hiniling ko, negatta tori. Ang buong sentence, negatta tori ni kanojo wa yes to itte kureta. Negatta tori ni kanojo wa yes to itte kureta. Ang te kureru conjugation ay ibig sabihin gawin para sa akin at pwede mong reviewin ang te kureru conjugation sa leksyon 69. Ang buhay ay hindi nagpapatuloy kagaya ng ating inaasahan. Umaasa, nozomu, kagaya ng inaasahan natin, nozomu tori. Ang buong sentence, jinsei wa itsumo nozomu tori ni wa susumanai. Jinsei wa itsumo
nozomu tori ni wa susumanai. Susumahin natin ang leksyong ito. Ang tori ay isang pseudo-noun na nagpapahiwatig ng kagaya ng nantoka-nantoka. Ang pagkabit ng ni pagkatapos ng tori ay nagbibigay diin, tori ni, at ang ni ay optional. Ang tori ay hindi pwedeng gamiting mag-isa at pwede itong ikabit sa mga nouns, noun no tori, kagaya ng noun, sa mga prenominal demonstrative pronouns, kono tori, sono tori, kagaya nito, kagaya niyan, at sa mga verbs at verb clauses, kagaya ng action na nantoka-nantoka. Ang tori ay magkahawig sa conjunction na yo, as in yo na, yoni, na mas maraming gamit kesa sa tori. Ating tatalakayin ang yo sa leksyon 88. Salamat sa pagpapanood at kita ulit tayo sa susunod na leksyon na tungkol sa pseudo-noun na tsumori na nagpapahiwatig ng intensyon. Otsukare-sama deshita! Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!